game versus RSG, ano eh, sobrang aggressive nung playstyle nila. Kung baga, it's something na mahina yung yung ginamit namin na parang playstyle doon. So, yun yung reason. Sige, okay. I'll shift the attention at H2. So, H2, ah uh, kanina, nung interview namin ni Nana, right? so we learned about Doggy, you know, the sacrifices he made, like, parang siya nag siya nagagastos ng bootcamp, siya nagbabayad ng kuryente, siya nagpapasaud sa inyo. So I'm kind of curious like H2, you know, how does it how does it feel like, you know, having someone like Doggy who's willing to sacrifice everything for the players since you uh, we were under Doggy before. Ah, um, ano, sobrang laking tulong pag ganun yung ginagawa ni Boss D kasi doon lumalakas yung mga players eh pag ano, pag nag kunyari pag nag-invest sa mga bootcamp ganyan ganyan kasi bihira lang yung mga ganong ano eh ganong tao na talagang alagaan niya mga players then yun kasi nung time na nandoon na ako kay boss di talagang sobrang alaga kami noon eh kasi miski yung bootcamp namin sobrang talagang inano niya eh. pinag <laughs> pinagastosan niya so yun kaya thankful din ako kay boss di kasi and dahil sa kanya ano wala ako dito siguro And speaking about Bossy, uh, curious Leo, like um, in terms of your growth as a player or as a human or as a person, um, paano na katulong si Doggy? Sorry. Sa growth mo as a player or you know as a as a person? Um, na katulong sa akin si Bosti sa growth ko, kasi may mga times na ane nag uusap kami ni Bossy na sa chats mga ganyan. lagi niya binibigyan ng advice kanya, pag nakikita yung niyang na natalo kami. Kumibigan niya akong advice. Then, yung sa growth ko naman, kasi si Bosti kasi nagpaano sa akin eh. Sa kanya ako nagumpis eh. Parang, ano, um, talagang inalagaan niya talaga ako. Nagtiwala siya sa akin. Then, ako naman, syempre, di ko sinahin yung tiwala niya. Talagang nagbatak ako ng sobra nung nandun ako sa kanya. Kasi nung mga time na yun, talagang, ano eh, nung una, tatanggalin na dapat ako doon. Pero sinabi ko, Bosti, magstay ako dito. Gabatak ako. Then yan pinakita ko sa kanya na ano na kaya ko pa rin talaga ano magbatak and ayoko umalis din. Si <laughs> Sunay Patino to mo. Nung ano ba to nung dati pa nung qualifiers pa to eh, nung MPL eh, mga season 5 ganun ha season 5 ah okay. Alright sige ilang naman question. Siguro kung wala si Boss D ano um wala wala talaga ako dito kasi talagang ano eh, sobrang laki ng tuwala niya sa akin eh. Tsaka maano siya magbigay ng opportunity sa mga player. Eh. ma matagal siya magana. Hmm. Okay, sige. ilang lang naman questions for na yan. Thank you so much. Um, it's, uh, it's a... It was a tough loss for you guys ngayon araw na to. So we are now in the first match of the second season a uh, second round ngayon season na to. So I think uh, tanong ko, yung mga experiments ba na ginawa niyo during the first or yung mga adjustments uh, during the first round uh, sa tingin niyo kaya niyo pa bang humabol for the last uh, two playoff spots natin for uh, this season? I think din sa natulong nung team uh, na panalo yesterday sa TNC. I think kaya pa namin makahabol eh. Uh, especially kung baga ano, mas, mas naiintindihan na namin kung ano yung kailangan namin paghandaan dito sa pangalawang round ng group stage. Pwede naman matanong kung kamusta naman yung moral ng team. Kasi at last match nyo with TNC, you came up with a high. Tapos ngayon naman medyo uh, dalawang lopsided matches yung nag-ganap. So kamusta naman yung moral ng team and are they still yung confidence nila na ganun pa rin kataas na they can make that final push para sa playoffs natin. ah uh, sa amin siguro, ano, ah uh, sa aming mga players, ano, ah uh, kahit anong mangyari, manalo, matalo, kailangan, ano, confidence pa rin kami. Sa kayong moral namin, kailangan taasan namin palagi kasi ano, eh, nasa situation na kami na ano, nag-aabal kami. In, ano, kailangan talaga namin tatagan sa kailangan confidence kada laro. Uh, ibang players naman para meron tayo ibang perspective. ang um, siguro confidence pa rin naman kami kahit ano mangyari. Kasi parang nating tulos na rin naman. Parang 50-50 na rin yung chance namin manalo. Ang um, gusto lang kasi namin talaga parang makapasok lang muna sa ano, playoffs. Uh, mas lalo pa namin ano, pag-aandaan yung mga susunod namin na laban. Parang focus muna kami. Okay, that's it for me. Uh, meron po ba one Question? ah uh, hi, Mega. So, um, following up dun sa question ni Fluffy, your next match is going to be against Echo. And um, today, kita natin na na-upset nila by, they were upset by Minana. So, sa so Nikki, sa so tingin nyo, kaya nyo ba gawin yun? Like, can you get, a, make, a, make another upset against Echo? I think, uh, kaya eh. Kasi, uh, bilog yung ML eh. Yun yung sinasabi namin ng mga team eh. Na ang mga players. Kung baga, kung kaya ng Minana, of course, kaya din naman namin. I mean, uh, meron din kami, meron pa kasing almost five days para makapag-prep. So, kaya, kaya naman. Kumbaga Thank you and good luck. ayon yung magtanong. Ako na lang. Yes. <laughs> and that's a legit question. Because kanina, yung AP brand, bago sila maglaro, meron silang ano, yung nagmamassage na team. Japan <laughs> Galing Japan pa. And we also asked other teams kung paano nila ano ba? I mean, yung mga teams basically, meron silang parang health and wellness na parang initiatives to, you know, ensure lang na kahit sobrang stressful nung laro, at least they do something to actually um, uh, make the players experience kumbaga uh, better. Ano lang siguro yung on your side yung ginagawa? Siguro mga gym, mga workout, ganyan. Siguro, ay, low, low, Yung siguro, tulad nung sa amin ni H, so ano, nag-gym -gy kami. Kapag may free time kami. E, Kung baka yun yung ginagawa na para healthy pa rin kami. Tapos kami ni Doc nagpapamassage. <laughs> <laughs> okay. Um, magandang gabi po. Um, kaugnay ng itinanong ni Keith, um, tungkol sa health and wellness and work life balance no kasi the past two weeks in interview namin yung uh, top two teams noon no si Bren at saka Echo kung bakit sila nananatiling ano walang pressure walang kaba ang at saka top form ang sinagot nila sa amin uh, work life balance lang bawal kami bawal isubsob yung mga players sa sa ano sa sa screams bawal mag practice ng matagalan actually pinapagalitan pa ni Mitch yung mga players na nag-RG ng ano ng hanggang ano matagal no? gusto nila basketball or uh, gym sa Omega may ganoon din ba kayong ano uh, paraan kung paano i-protektahan yung mga players sa pressure ng mga sunod-sunod na pagkatalo the sa uh, work life balance naman uh, i think agree naman din everyone na uh hindi kami ganun ka talagang sub-sub mag-practice. More on, ginawa namin siya before mag-start yung season. Then, nung nag-ongoing na yung season, halos parang balance na scrim lang talaga na yung normal na schedule ng team. More on, ano kasi, ah uh, ang challenge na naranasan namin this time, is since marami kasi kami, 10-man roster kami, ah uh, each and everyone kasi may kanya-kanyang hilig. So, after ng schedule ng practice, doon na kami, nagsiset kami ng time na mag-bond ng together. Pero most of the time kasi talaga, kunwari, uh, kami nga pa at nagbabasketball. Pero meron kami mga player na hindi nagbabasketball. So, yun yung mga challenge na tinatry namin humanap ng common ground para at least makapag-bond pa rin yung team kahit na marami kami. Movie, ganyan. Yun, sa gym kasi konti lang din kami nag uh, movie kadalasan or something na talagang in common. Pero kung sa Omega hindi kami ganoon ka ano batak ta, yung kumta tutok talaga mag-practice. Kita mo ito nung nag-gym ba si Ribo? <laughs> <laughs> Noong last season kasi halos lahat kami nag-gym. Na, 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 ano na rin siya. Na-influensya siya, siya mag-gym. So isang beses. <laughs> isang beses <na>. lang. <laughs> so bakit ka? Ayun. Uh Yung last season kasi, lahat sila nag-gym eh. Tapos kami ni Chuck no, hindi. Eh, so parang binipilit talaga kami mag-gym. Sama daw kami di nagtry kami muna ni Jack no ng one day parang mga basic basic lang muna skinaba sa sumat yung mga katahol namin di muna kami bumalik sila araw-araw sila mabalik eh tas may trial don noong parang next week na nagbayad na kami agad ni Jack no ng ano parang one month one month tas ano parang full full body na yung ginawa namin isang bagsakan tapos so, di na namin ulit tinuloy. Kasi sobrang sa... Sobrang sa... At nakadawa namin kami kinabukasan eh. Parang ang hirap din eh. Yeah. <laughs> sila lang. Sila lang yung napagpatuloy. ah uh, SJ, natanong na siguro ito sa'yo kahapon. Pero wala kasi ako dito noon. Pero may pinagdadaanan ka ba? Sa... Kasi napapansin namin. <laughs> Mga quotes mo eh. Nag-aalala ako eh. ah uh, siguro ano. Meron pero... Kaminsan ninalo ko lang. Tinadahan-tahan ko lang sa mga sa ano, ngiti, eh. mga ganun. Sinasakyan ko lang din yung mga gusto nila. Pero ano yan eh, parang family problem din. Yan. Okay, maraming salamat uh, CJ.